natin gagawin yung caramel. So maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng white sugar sa ating llanera. Isa-set natin yung apoy sa low heat. Lulutuin natin to hanggang sa ma-dissolve yung sugar at maging light brown liquid. I-tilt lang natin yung ating llanera gamit ang tong para ma-spread natin yung caramel evenly. Ayan, makikita nyo, nagbabago na yung kulay niya, nagiging light brown na siya. So, i-tilt lang natin ulit para ma-spread yung caramel. Okay na to, so papatayin ko na yung apoy at hayaan ko itong lumamig hanggang sa maging solid na yung ating caramel. Next is separate natin yung egg yolk at yung egg white. So gamit ako ng 10 eggs for this recipe, pero gagamitin ko lang yung egg yolk. Para sa akin, ito yung best way para i-separate yung egg yolk at yung egg white. So, gumamit muna ako ng mas maliit na bowl. Tapos, dun ko kinukuha yung egg yolk. Ilalagay ko siya sa isa pang bowl. Then, yung egg white, ilalagay ko siya sa kabilang bowl. Pwede kayong gumamit ng egg separator, pero para sa akin, mas effective ito. At the same time, itong method na to, mas makakasigurado ako na makukuha ko ng maayos yung egg yolk at walang magiging stain yung egg white natin. So, pwede kong gamitin yung egg white sa iba pang recipe tulad ng pavlova, meringue or merengue, at angel cake. Kung naghahanap kayo ng recipe para sa egg white, mag-visit lang kayo sa aming website at www.pagkainpinoytv.com at i-search na doon yung mga egg white recipes namin. Ito na yung ating 10 egg yolks. Ibibit ko lang ito using wire whisk. Nabit na natin itong maigi. So, ilalagay ko na yung ating evaporated milk. Maglalagay ako ng 1.5 cup of evaporated milk. And 1.5 cup ng condensed milk. Hahaluin ko lang itong mabuti in a slow one direction para ma-avoid natin na mag-create ito ng maraming bubbles. Next, maglalagay tayo ng vanilla extract and lemon juice. So, optional tong mga ingredients na to. Pwede nyong lagyan. Pero, mas maganda kung malagyan nyo to kasi mas masarap siya. Susunod naman, sasalain natin ito para mas maging smooth siya. So, gumamit tayo ng strainer at sasalaan natin yung mga lumps, egg white strands, at mga bubbles. So, yung pagsasala, gagawin ko to for about 3 times to make sure na mas smooth yung ating leche flan.
Ito na yung ating pangalawang pagsala. So, gagamitin ko yung same strainer at sasalain ko ulit yung ating mixture. Ngayon naman, ilalagay na natin itong ating mixture sa llanera. So makikita nyo, meron na tayong llanera, naging solid na yung ating caramel. At ibubuhos ko lang yung ating egg mixture. So maglalagay ako ng about 1 cup ng egg mixture sa bawat llanera. Kung may mga nakita kayong bubbles, gumamit lang kayo ng toothpick para i-poke yung mga bubbles or dalhin nyo siya sa gilid para hindi maging butas-butas yung ating leche flan. Then, takpan natin ng aluminum foil yung ating llanera. Gamit ang recipe na to, nakagawa ako para sa 4 na llanera. By the way guys, mag-follow kayo sa aming Instagram and Facebook page at Pagkaing Pinoy TV 1 para maging updated kayo sa mga recipes na ginagawa ko. Mag-visit din kayo sa aming website at www.pagkaingpinoytv.com to get the full recipe. Ngayon, ilalagay ko na siya sa steamer at i-steam ko to for about 20 to 30 minutes over low heat. I-check na natin itong ating leche flan. Tatanggalin ko lang muna yung foil. Pwede kayong gumamit ng toothpick, i-insert nyo lang sa leche flan. Kapag lumabas siya na malinis, ibig sabihin luto na yung leche flan. Tatanggalin ko na to sa steamer at palalamigin ko muna before ko ilagay sa refrigerator for at least 30 minutes kasi mas masarap siyang iserve kapag malamig siya. Ngayon, ready na nating iserve itong ating leche flan. So, gagamit lang ako ng spatula or pwede rin kayong gumamit ng knife. Padadaanin ko lang ito sa gilid para mag-loose yung ating leche flan. Mas madali siyang tanggalin. To, i-flip lang natin siya sa ating plate. Okay, so ayan na siya. Hayaan lang natin siyang bumaba. At ito na ang ating napakasarap at very smooth na leche flan. Ito na ang ating leche flan. Napakaganda na naging outcome at titikman na natin. Tingnan nyo, napaka-smooth at creamy. Ang sarap.